si Jerilyn Parcon. Samahan niyo po ako sa biyahe natin sa Rotang Mintal. So maghahanap po ako ng Mintal na masasakyan natin dahil yan po ang pinupuntarya ko, Mintal. Okay po, dito po tayo nag-search sa SM Ecoland, Davao City. Naghahanap po ako ng mapupuntaryan natin Mintal na masasakyan. Nandito tayo sa SM nag-start, so dito rin tayo magtatapos sa SM Mall of Ecoland. Sabi ko, ang init ng panahon, ang sakit sa mukha, napakasakit sa mukha. Pinoy Rab YouTube channel ng Pinoy ng biyahing Davao, joyride trip po ng Rotang Mintal. Okay, dito po tayo nag-search sa SM. Maghahanap po tayo ng Mintal na masasakyan dahil masyado pa pong bata ang oras. SM Mintal, start po ako sa SM City Mall of Davao, Ecoland. Dahil mag-start po ako aantay po ako ng Mintal na masasakyan. Noong Friday, yung Saturday, yun talaga ang rota ko na target. Ngunit, hindi po ako nakapag-joyride kasi po, nagiging newscaster po ako bigla. Nagiging joy news update po noon ng Matina Crossing traffic. Lumulubhang traffic. Okay po, Mintal po, ipagpatuloy po natin ang Mintal Rota. Yan po ang Land Transportation Office sa Ecoland SM. Wala pa rin Mintal, ang init na ng panahon, sakit na. Ang init ng panahon, init masyado. Mainit masyado. SM pa rin tayo. Dito pa rin tayo sa SM Ecoland. Wala pa rin Mintal na dumarating. Baka naman maonsya mo na naman yung ano natin ngayon. Mintal. Okay po, Mintal po ang target natin ngayon. Sana naman dumating na ang Mintal kasi ang init ng panahon. It's so hot. Hot talaga. Welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Sa joyride trip po, Jerilyn Parcon po sa biyahing Davao. Rotang Mintal po. Ang target natin ngayon. Wala pa pong Mintal na bumadating. SM pa rin tayo nag-start. SM pa rin tayo nag-start. So, enjoy po natin ngayon ang Rotang Mintal. Sana nga may bakanting concept sa Mintal na target natin na vehicle ngayon. Mintal Rota po. Sana naman may bababang pasahero sa France para makasakay po sa Mintal Rota. Ang init ng panahon. SM pa rin tayo. SM while nag-ano pa ako ng Mintal ba to? Hindi, Baguio District na lang dumating. Baguio District, di ko alam yung Baguio District. Mintal ang ating Mintal ang pinupuntarya natin ngayon, ha? Doon bagang-pisa na ang concept, pero Mintal ito, sa susunod itong Baguio District natin. Sa susunod na ang Baguio District, parang Mintal ang pinupuntarya. Bakit ba talaga ang Mintal? Masyado napaka-init pa naman ang panahon. Kung papasok ako doon, napakalamig talaga doon. Pero hindi po yan ang
task natin sa Pinoy Rap. Dito po ang task natin sa Mental Road sa Pinoy Rap YouTube channel ng Joyride Trip po natin ng biyaheng Davao. Mental po ang ruta natin. Mental po ang ruta natin ngayon. Ayun, mental sana ito. Ito lang. May bus na dumating pero hindi ko ang target natin. Dito tayo. Magpaano tayo ng shadow ng kasi ang init. Sanang aalis ang bus na ito para naman hindi tayo maiinitan. Nasira na naman yung mic ko. Mahihirapan ako. Ko ng mic na ito talagang matatanggal. Salamat by bus. Okay, dito tayo sa shadow ng bus para hindi tayo mainitan while waiting for the road natin na inang target. Mental Road po, SM pa rin tayo mag-start. Ewan ko ba kung anong oras tayo makaalis dito. Parang walang mental na nagpapakita. Napakahit siguro ako naman. Wala talaga akong nakitang mental ngayon. Wala pa akong nakitang mental ngayon. Salamat po dyan namin. Okay po. Mag-discarga po. Magsakay ng Davao Metro Shuttle. Regular bakit walang mental? Pupog na naman. Hindi pa rin yan natin pinupuntarya. Bakit walang mental? Wala pa rin mental sa ang init ng panahon, hindi tayo pwede magtago. Mental marahan nga nang wala mental. Wala mental. Nga wala. Hello ma'am, taxi ma'am, dako. Isa di ba ining mental? Parang tinataguan ako ng mental. Dalawang beses na ito kung ang siyami pa to. Mental. Okay, mental. May front seat sana. Okay, mental na talaga ito. Okay, pwede dire? Okay, mental. Aray, salamat. Nakasakay na dyan po mental. Goodbye, SM Davao. SM driver natin sa Pinoy Rap YouTube channel natin. Okay po, punta na po tayo sa SM Mall. Okay po na. Nakasakaw na po tayo ng target natin sa Pinoy Rap YouTube channel natin. Joyride Trip po natin. Biyaheng Davao. Mental. Ang target natin ngayon.
nagkamali pa si Manong driver ng chains niya. Okay po. Welcome to Pinoy Rock YouTube channel natin sa Pinoy Rock. Joyride trip po ng biyaheng Davao. Okay po. Ito po ang Wintal Ruta. Aalamin po natin ang ruta ng Wintal. Video ako sir ha sa mga Pinoy Rap YouTube channel. Akong target ron rotang Mintal. Ginihara ko si Kulap og Mintal. May samatay po na pasahero. Okay po, minsan po ang sinasakyan natin. Ito po, si Jerilyn Marco sa Pinoy Rock YouTube channel natin sa Joyride trip po ng biyaheng Davao, Rotang Mintal. Po, may bumaba pong pasahero. Dito po sa minong driver natin sa Rotang Mintal. Medyo traffic po dito sa Ecoland. Ecoland na naman tayo ngayon. Paikot-ikot lang tayo sa Davao. Kasi nga Davao po ang biyahe. May bababa po na pasahero.
entering now Rojas. Okay, Rojas po tayo. Okay, Rojas. Diyan sa kabila po yung Rojas. Night market. May mga tinda mamayang gabi dyan sa Rojas. Ibang ruta na dinaanan natin dyan. Dyan tayo bumalik. Sa kabila po tayo daan. Ngayon, pabalik po. Talmas na sinasakyan natin. So, dito tayo yung mga nagdaang araw sa rutang Turil, Palumo, dyan tayo dumaan sa kabila. Ngayon, minsan ang rutang yan po ang Rio de Davao ng Rojas. At yung Rio de Davao po yan ng colleges. At yung Rio de Davao colleges po dito sa Rojas. So, magsisimula na po yan mga titinda nila mamaya night market. So, marami. Night market. Ito po ang Ateneo de Davao. Ateneo de Davao University of Colleges. Ateneo de Davao University of Colleges po. May Ateneo de Davao po tayo sa Marina. Principal po Siguro ko sa kasi ako tumoy. Turuan. Okay, Montalvo pa rin tayo, Montalvo. Rojas po tayo, so goodbye Rojas po. Paalis na po tayo sa Rojas, dan doon. Ang street na po yan, ayan, Claverdias and British Street. Yan, Claverdias and British Street. Yan, daan na yan. Claverdias and sa street na diyan. Part pa na sa kasya din. Kasya pa din tayo. Okay, bababa pa sa Hero. Bababa na po ang isa natin pa sa Hero. Bintay pa rin. Sa Kering
pag mag-abot pa tayo sa Mintal, interviewin din natin si Manong Driver. Huwag sanang putol ang video ko ngayon kasi mag-break ang heart ko. Mintal pa rin ang ruta na sinasakyan natin. Okay, standby pa rin tayo dahil traffic po ang daan. Part pa rin ito sa Acacia. In a minute, turn left side po tayo going to Quirino Street. Quirino Street po tayo. Yan po ang rutang nadaanan ng Mintal Road. Mintal Road po ang sinasakyan natin. Pinoy Rock YouTube channel ng Joyride Feed po ng biyaheng Davao, Rotang Mintal. Enjoy ride po tayo sa BBK ni Manong Driver Rotang Mintal. Ito, dito pa rin tayo sa Quirino at ang building na green na yan, makikita mo na green ang glass ng building na yan. Yan po ang Davao Doctors Hospital. Expensive. So, expensive ba? Very good.
welcome sa Pinoy Rab YouTube channel, ma'am. Ma'am, makita mo sa Rotang Mintal. Paki-subscribe lang ko, ma'am. Among partner ana, ma'am, Amerikano na siya, ma'am. Nagkinatagaan niya og trabaho. Daghan may gitagaan din trabaho, mga tricycle driver, mga manindahay, mga street vendors. Isa min sa natagaan trabaho niya. Paki-subscribe lang ko, pakipasa lang ko, like o share. Actually, partner na mo na siya, Amerikano. Paki-subscribe ko, paki-like o share lang. Aron dagan pa siya matabangan. Salamat. Subscribe lang ko na makita mo ana man pag makakuan ninyo, makita mo sa Mintal Road sa Joyride Trip po. Joyride Trip ko po nasa Manggod. Sige sa Pinoy Rap. Marami po tayong pasaherong sumasakay. Pasaherong sumasakay. God bless po sa lahat ng pasahero at sa ating driver. Bangkerohan pa rin po. May mga distraction po. May magtatawag ng mga pasahero. Hindi na siya. Hindi kaso
driver natin. Ito po ang University of Mindanao. University of Mindanao. Magandang po. Magandang po ang University of Mindanao ng Manila. Sakit lang ang kamuklati. Martina Road, Barangay, MacArthur Highway. Martina Road, MacArthur. Pinoy Love YouTube channel ng Joyride Trip po natin sa biyaheng Davao. Mental boat po ang digital na sinasakyan. Digital na sinasakyan natin. Yan po ang Ateneo de Davao University. Martina. Yan po nag-aaral. Dito po sa Martina yung mag-aaral na grade school at saka secondary sa Ateneo de Davao University of Martina grade school po at secondary ang mag-aaral dyan. Yan po ang Ateneo de Davao University of Martina grade school at secondary po ang mag-aaral. Martina Road, Barangay. Martina Road. Traffic po tayo sa Martina Ateneo de Davao. Traffic po, traffic.
ang Maynila. So, ito po ang pinoconstruct na NCCC Mall, corner Maa at Martina. Magpa-function ito the office ng President. Hello, welcome to Timoy, our YouTube channel ng Survive Trip po. Yan, Japan.
rin eh. May sala. Google lang dito, siya mo na. Ayun. Okay. Sa digital na aplikasyon dyan, siya malupong mo na. Ayun lang. Madina pa rin tayo. Madina. Ay, salamat. Salamat. Grabe. Salamat sa nakakabot ng pera sa oras na pumunta. Madina pa rin tayo. Madina, kawalan tayo na tayo. Madina, kawalan tayo. Bakal po tayo pa rin tayo. Overpass na Madina po sa dulo po. Madina po siguro isang po magpapabilis tayo sa traffic na Madina po. Madina na po tayo. Madina, Pinarog. Ako po, ito ang Madina. Madina po sa tayo. Ito po ang Go. Aliyog daw. Sabi ka.
bababang pasahero po. May bababang pasahero. Isa, isa lang. Salamat at maraming salamat.
Ginaugan, ginaugan. Bayaran bata.
pan. Yuk dah yuk. Pasahero natin, paubos na po ang ating pasahero kasi bumintay na po tayo. Andre. Sa Rotang Davao City, Pinoy Raw YouTube channel ng Joyride trip po natin sa Rotang Jerilyn Park po sa Joyride trip Davao City. Nag-encourage ka na to, nagtawag na kinanglan na to, ihala na nga to, kinabuhi. Saan po magtatambay si Manong Driver ngayon? Diyan po tayo papasok sa interview natin. Aliw daw. At ito po ang school. Anong school ba ito? Dia daw kay alanganin ta diri. Mintal Comprehensive High School. Ito po ang Mintal Comprehensive High School. Mintal Elementary School. Mintal Elementary School po. Ito po ang mga street vendor po natin sa gilid ng mga school. Nagtitinda po sa gilid ng mga school. Ang ganda ng school sa Mintal. Napakalaki playground. Ang ganda-ganda ng Mintal Elementary School. Mintal Elementary School. Elementary School. Okay po, ito na po ang end road natin sa Pinoy Rob YouTube channel ng Joyride trip po natin sa biyahing Davao. Rotang Mintal po ang day, ang araw na ito. Kaya medyo traffic dito dahil may kinoconstruct katatapos lang po ng road sa Mintal, sa gitna ang road na hindi po dinaanan, nakatatapos lang po. Kaya pala ito
Sayro, dire na ka, sir. Pa-interview ako kadali, sir, be, para magbaba na to. Pangalan gani na to, sir. Sige, sige, sige lang. Moni siya si sekretarya lang. Eladio Junior Sekretarya. Si Moni atong driver sa Rutang Mintal sa Pinoy Rap YouTube channel nato sa Joyride trip po ng biyahing Davao, Mintal Rota. Okay, Mintal Rota na to na. Thank you kayo sa pagpasakay, Sir Haber. Akong pila gani ang road trip. Sir, kisa pangalan sa nato, Sir Bis? Sa Pinoy Rap YouTube channel niya, sa Joyride Trip na to. Nato sticker din nga ihatag, Sir. I-subscribe nimo, makita ka. Sige ka makita sa YouTube. Kisa ni pangalan ako to si... Sa to, Sir, nakalimot ako, Sir. Si... Eladio Sekretarya. Eladio Sekretary. Kisa yung pangalan sa tong asawa, Sir? Estrelita. Si... Estrelita. Estrelita. Pila ka buo ka itong anak, Sir? Isa lang? Pila na edad ron? 19. 19 college na. College. Second year college. So, isa ra gyud murag kaya ra kayo pa eskwelahan, no? Listen to doon. Alisan po. So, ang poragot na laban lang, diskarte sa Pinoy. Laban lang sa fight lang dito. Oto si manong driver nato, yung asawa si Estrelita, isa ka anak, 19 years old, second year college na karon. Salamat kay Sir. Kung sa gani atong kuan na to karon pila akong atraso sa imo, Sir. 40 lang, 40. 40 rin sa Sir, ha. Kay mukuot sa atan. Salamat. Hindi sa Sir, ha. Dito sa Sir. Atay, wala naman dito sinsibo. Rabuan na. Alright po. Hala ko. Sir, nakay kuan, Sir. Nakabot ka kuan dia, Sir. Kanang 500 ay kambyo 500 mo dia, Sir. Kuan ni siya, Sir. Pila gito ko pamasahe? 40 lang. 40. So, 40 akong pamasahe, Sir. Unya, kuan ni og 100 sa tip ni Pinoy Rap YouTube channel, si Mr. Rap. Ang among partner nga Amerikano nga naghatag sa among trabaho, gitabangan mi na ay mga tricycle driver, ginaanin mi nya ako tig baligya ko prutas sa nagatinda ko prutas sa mga Canada sa MacArthur Highway, Kasoroy, sumao na gitagan daghan siya mga natabangan ani. So ato amo po siya ipaki-subscribe imo nga anak, paki-subscribe ina makita ko sa Pinoy Rap YouTube channel Joyride Trip sa Mintal Rota. Ikaw ang bida sa Mintal Rota. Asa dala sa palihok Sir, kuha ni siya ang 40 ani pamasahe nako nya ang 100 gikan kang Pinoy Rap YouTube channel tip niya sa mga driver. Salamat. Lagay ko 360. Okay na kay Sir, ha. Salamat, Sir. Salamat kay Sir. Subscribe, Sir. Nadali ang akong chat pa sa Sir. Kay daghan ni siya natabangan mo, very kind ni siya nga tao, ang yung target mo. Pakipili asa pwede mapilit nato, Sir. Sa likod, sige. Ato ipilit, Sir. Kini, Sir, darayan kwan. Diha siya pang itaas, Sir. Isa, okay. Pinoy Rap YouTube channel. Mao ni siya nga imuhang i-search niya. I-subscribe siya para makitaan. I-subscribe nimo, makita nimo ang mga latest video plus aning latest man ni nato. So ikaw ang bida dito sa Mintal Road. Ina imuhang anak. So makita iyo data nimo na karo unya pa namo siguro mahatod ang video after siguro 2 days. Makita na nimo. Unya Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride ang kini siya. Joyride Mintal Road, ha. Ikaw ang bida. Ato ikon sa Sir. Ako ang ginagawa mo kay Ato ibutang, Sir. Makita ni kuan nga gibutang nato sa likod. Okay. Magkuhan sa kuhan, ma'am. Kanilang. Ha? Kanilang wala na ni. Okay, kanilang imo ni yung pagkuan. Pwede po ni pilit nimo sticker. Sticker mo gyud kini ipilit nato sa sakyan man gyud na siya. Sige ato ipilit dito sa likod, Sir. Hindi mo ko kabre diri, Sir. Jadi ma'am, ma'am. Asan? Kana. Sorry. Okay. Salamat kayo sa Mintal Road. Okay. Nakabot yung Mintal tungod sa Pinoy Rap YouTube channel. Nakabot ko. Okay, dara.
Sige, butang. Aray, nadagma ko. Siguro ni ma'am, no? Butang ko. Ay, ikaw na sir. Ikaw isa sir sa likod. Ay, oh. Para makitaan, yan ba? Dagan na kayo na siya natabangan sa mga sir. Na tricycle driver, na mga barbecue. Napoy sa Cagayan, anak. Ito po si Manong driver. Sa ma'am, din sa mga 2 weeks pa. Ay, dili. Mga after siguro 2 days. Siguro sunod ang After this, anak. Oh, sir. Okay, salamat kayo, Manong. Okay. Sa ito pangalan yung kalimot yung Wala tanong. niyo Secretaria Junior. Sekretarya, si Mr. Secretarya, isa kabuong anak. May isang anak po siya, college po, 19 years old. So, kahit daw isa ang anak, kinakapos pa rin sa paghanap buhay at paggagastos kaya. Pero, ang Pinoy talaga, dumidiskarte, lumalaban ng patas sa buhay. Okay po. Salamat kayo. Salamat kayo sa pagsakay. Salamat, ma'am. Pinoy Rob YouTube channel. Paki-subscribe po sila para makita niyo ang ma'am. kuan. Salamat. Salamat kay sir. Uli na pug daba. Ma'am. Dire mag-standby sa do si sir. So mag-standby pa. Asa yung masakyan sir? Asa masakyan nato? Dire. Dire. Sige sige. Salamat. Okay, motabok na ko. Aray ko. Mental ta ha, mental ta karon. Mangita kog sakyan pa, balik kay. Mag-standby daw si sir. Okay, pabalik tayo ha. Pero iba na siguro masakyan natin ha. Kasi pauwi na lang ako. Hindi na ako pupunta sa okay. Dirisa pa. Mental pa rin tayo ha. Si Manong, mag-standby pa si Manong. Para sila tong gisakyan ganiha. Bye-bye Manong. Salamat. Mag-standby siya sa unahan. Ako, muli ako. Naputol na akong kuan diri. Nag-end na lang ko. Mental na niya. Para si Manong. Nagliko na si Manong. Nagliko. Diriragit siya puto. Nagliko na si Manong. Okay. Okay, sasakay tayo pa uwi. I-end ko na lang siguro ang video ko kasi po magka-cut na po ko. Ito po ang Pinoy Rob YouTube channel, Jerilyn Parcon po sa Joyride 3 po ng Biyahing Davao. Mental, pasakay na po ako. Mental, pasakay na po ako. Okay. Ay, sorry. Wait na po. Nagpapating trip po ang ruta natin. Pwede iswag gamay, kadali na. Sige lang, pinagamay lang ang salamat. Okay. Kaya kanina, medyo traffic kasi po, pinag-construct yung gitna na kalsada. Pinag-construct po, mental pa rin ako. Pero nag-i-end na po yung mental wala po kasi nagagawa lang po yung sasakyan po na mintahan. Babalik po ako na downtown Davao.
backseat kasi hindi na po rota. Kasi po tapos na po ako sa joyride trip ko. Ito na po sa backseat. Pauwi na po ako sa joyride trip ko ng Mintal. Iba na pong rota yung sinasakyan ko. Pauwi na po sa inyo. Nagbibigay sila ng mga ladies. Mga pasahero na